sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Bacchanal Secret File ng ating kabisyo na si Thanos. Si Thanos na pumasok sa elevator kasama si TL o team leader kung tawagin. At pwede rin namang tinatagong pag-ibig. Ay, tinatagong love. Ayan. So, yarn. At doon na rin sa elevator, lumabas. Lumabas ang pagiging wild ni TL. At lumabas yung dapat lumabas. So, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Darwin. Thanos, parang masyado mo namang ginamit ang iyong Infinity Stone kay TL. Sa bagay, TL nga. Tigang at landi ka na sa kanya. Oy! Pero dapat maingat ka rin, baka may CCTV dyan sa office at baka instant tanggal kayo sa trabaho kapag nalaban nila na yung pagiging Avenger ninyo ang talagang ginagawa pala ay mag-yoba. Ano ibig sabihin ng yoba? Hindi yan yoga ha, yoba. O, ulit-ulitin mo, yoba, yoba, yoba. O, pwede mo palang sabihin yun sa opisina mo, no? Anong gagawin mo mamayang gabi? Mag-yoba. Ano yung yoba? Yoba. Ngayon ko lang naisip yan ha. Baka gamitin nyo. Pwede naman. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Hindi sa ino-overthink ko kayo ha. Pero what if si TL lalaki rin? Wag ako sender. Tigasin daw pero pati siya tumitigas sa kapwa lalaki? Sus, tikim-tikim ka pa. Gusto mo rin naman pala. Di ko masyadong nagets. Charot with harot. Nagets ko naman ng onte. In fairness naman, bi kasi siya. So, ibig sabihin pwede sa lalaki, pwede sa babae. Pero ako naman, yung pagkakaintindi ko dun sa SPG Secret File Sender natin, Thanos yung ginamit niyang pangalan. So, I assume lalaki siya. Tsaka sinasabi niya kanina na may mga tumatayo sa kanya. So, I guess talagang lalaki siya. Kasi ang babae naman, tumatayo, pero tumatayo kapag kapag kakaihi lang, gano'n. Kapag kakatapos lang bumanyo. O kaya kapag naglalakad, galing upo, yan. O kaya may pigsa, ganyan, di makaupo. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Jobert Virtus Dazo. Hi DJ Rocky, ibig sabihin nun, mas masarap ang tahong kesa talong. Shoutout po sa Bulacan Overdrive, lalo na kay paring Marlon Loyola at Marjun Estorgio. Talaga ba? Tahong ang mas masarap kesa sa talong? Yan po ay statement na nanggaling sa merong talong. Depende nga sa preference. Depende sa mga paborito. Depende sa kung anong gusto mong klaseng luto. O, eto naman sabi ni Doc George.
Hi DJ Rocky, mukhang walang pakialam si Thanos sa tang TL niya kung makita sila sa CCTV ng buong opisina. Pag yan kumalat, lagot sila. Siguro matagal na ring nakakaranas ng drought. Grabe naman yung drought season si TL kaya hindi sila nakapagpigil ni Thanos. Sana kung aaraw-arawin nila yung ginawa nila, gawin na lang nila ng walang sabit. Baka mamaya matulad sila sa nangyari sa isang sikat na online personality na nag-record ng ebidensya ng pag-amin ng cheating sa kanyang asawa. Tandaan lang ng mga cheater, no matter how well you hide your affair, God will protect the person you betrayed. Yun lamang, maraming salamat DJ Rocky. Actually, may karma rin po yung mga manluloko na ganyan. Kaya dapat maganda na walang sabit. Kahit nga sa jeep, 'di ba? Hindi nagpapasabit. Bawal kumapit kahit na pwedeng sumabit. Kasi kapag ikaw ay sumabit, malay mo, mapunta ka na sa langit. Ang dami pa na mga road accidents ngayon. Oh. So, wag mo na antayin na mapunta ka sa langit. Oh, hindi tayo sure. Baka dun ka talaga sa baba na mainit. Oh. Imbis sa langit, dun ka sa baba na pinakamainit ang iyong madadama. Ito naman ang sabi ng ating kabisya na si Brian Mariano, ang ating expert pagdating sa usapang SPG. Hi DJ Rocky, parang elevator girl na napanood ko sa Viva Max. Yung elevator girl, kung sino-sino nagpapayoba. Masasabi ko kay Thanos, sobrang sarap ng ginawa ninyo. Makipaghiwalay ka na muna dyan sa jowa mo at jowain mo na si TL para maranasan mo ang adventure sa lahat ng sulok ng opisina. Pag sa elevator, mas exciting kung may CCTV para pag pinapanood kayo ng operator ng CCTV, masarap ang kanyang hapunan, agahan at ang kanyang pagmi-midnight snack. Hindi siya masyadong mangingailangan. Enjoy sa mga ganap ninyo, Thanos at TL. Yun lamang DJ Rocky. Maraming salamat. Uy, grabe naman yun. Gusto nyo talaga may audience kayo. Di sana nagpabayad na lang kayo kung ganun. Ito pa sabi ni Robert, nang dahil sa elevator na booking ang mga lihim na meron kayo. Tapos wild kayo. Careful na lang din kung ayaw nyong mangyari yan. Baka ikapahamak nyo pa yan. True. Yun nga iniisip ko Baka ikapahamak nila. Ito pa sabi ni Gab, tuloy nyo lang ang ginagawa ninyong pagpapasaya. Basta wala kayong tinatapakang tao. Tuloy ang buhay. Pero kung po pwede, sa tamang lugar nyo gawin yan. Para pwede kayong makapag-ingay at hindi kayo makaabala sa iba. Siyempre, masarap din talaga yung pinaka-malakas na o ang inyong gawin. Shoutout po DJ Rocky, ikaw talaga pinakamaganda para sa aking puso't isipan, walang halong charot with harot. Thank you very much, Gab. At ang dami pa pong nag-comment sa ating SPG Secret File for tonight. Ako naman ang masasabi ko lang talaga sa'yo, Thanos. In fairness naman sa'yo sa paggamit mo ng Infinity Stone mo, umalagwa. Hindi na nagpapilit pa, nagpa-under talaga kay TL, Sa bagay, sabi mo nga, may mga bagay na hinahanap ka na hindi maibigay ng jowa mo. Pero talagang hindi maibibigay ng jowa mo, bakit? Kasi hello, talong yung meron siya, wala siyang taho. Kung meron ka din naman nun, so hanapin mo talaga. But anyway, Thanos, kung gusto mo na hindi ka maging abo, huwag mo nang patagalin pa ang pakikipaghiwalay mo dyan sa jowa mo. Hiwalayan mo na nang sa gayon maging legal na talaga kayo ni TL. Total single naman si TL at ginagawa niyo yung mga bagay na ginagawa na magjowa. Mukha ka namang masaya kay TL. Nagawa niyo nga sa elevator nang hindi kayo masyado nag-iisip Sa opisina pa mismo ninyo na para bang handang-handa na kayo maging resigned or terminated. Baka gusto nyong sabayan yung season ngayon ng pagre-resign ng mga
I think now is the time, di ba? Kasi ang dami na nagre-resign dyan. O, ilan ng departamento yun. This is your sign. Aantayin nyo pa ba? But kidding aside, kung sakali man na naiisip nyong gawin nyo ulit yun sa opisina, wag naman. Siyempre, respetuhin pa rin ninyo dapat ang inyong workplace. Ako naniniwala ako doon na hindi ka dapat nagkakalat at gumagawa ng kamalian at kasamaan sa iyong opisina. Because that speaks volume about you. What do I mean by that? Para kang naglagay ng salawal mo na hindi nalabhan sa opisina. Sa laula, balahura. Ganun yung pakiramdam ko. Kung ganun yung gagawin mo sa loob ng opisina mo. Yung hindi, kumbaga parang nag-iwang ka ng brief mo o panty mo, underwear mo dyan sa ano na hindi nalabhan. Tapos gusto mo pang ipaamoy sa iba. Yak, kadire! Nasa naman yung manners and values doon. So again, pick the right place. As if naman na wala kayong mga lugar. Eto si TL, diba, mayroon naman siyang sariling place. Malamang sa malamang, parehas naman kayong sumasahod. Pwede naman kayong rumenta ng kung ano man, magkano na lang ngayon. Pwede kang mag-drive-thru. O pwede ka nga rin ng parking lot lang. O doon mo i-park sa medyo madilim talaga. O yung mga walang rumorondang gwardya. O siguraduhin mo walang CCTV sa kalsada. Kasi we live in this world na very digital na. Plus, ang dami na pong naka-install na CCTV sa mga lansangan. Minsan nga, ang ipoproject pa sa'yo ng iba, hindi gumagana yung CCTV, pero meron pala talaga. At ang matindi doon, akala mo walang CCTV, pero yung bulb pala, yung ilaw, yun na pala yung CCTV. Ang dami na pong imbensyon ngayon. Naabot kaya yung presyo. Meron nga dyan siguro, tingin-tingin ka lang sa Lazada o Shopee. Hidden camera that can be installed inside the room. Yung mga ganon. Ginagamit kaya yan ng mga magulang, lalong-lalo na kapag may bago silang hire na yaya para maprotektahan yung anak nila. Kasi syempre, pag sinabi mong may CCTV, malamang sa malamang, papakitang gilas yan, papakitan niya na inaalagaan. Pero dun sa mga sulok na walang CCTV, dun na magmamalupit, dun na papakita kung ano yung tunay na ugali. Sabi nga nila, integrity. Integrity means doing right when no one is watching. Galing ko dun sa party na kabisado ko. Hindi, seryoso ako dun. Integrity means doing what is right even if nobody's watching. Dapat may integridad ka, kabisyo. Gawin mo pa rin ang tama kahit walang nakakakita. O pakiramdam mo, walang nakakakita. Especially sa loob ng opisina because that is your workplace. And sabi nga, diba, kailangan mo ng trabaho. Pag hindi ka nagtrabaho, mamamatay ka. Pag wala kang trabaho, wala kang perang sasweldohin. Pag wala kang sweldo, wala kang pambayad ng mga bills mo. At wala kang pangkain. Pag wala kang pangkain, magugutom ka. Tapos pag nagutom ka, anong mangyayari sa'yo? Magkakasakit ka. Pag nagkasakit ka, mag-o-hospital ka. Pag na-hospital ka, kailangan meron kang pampa-opera. Paano kung wala kang pampa-opera? Didilat na lang ang iyong mata, tapos tegi ka na. So, para maiwasan po lahat ng yon, integridad, kabisyo. Panatilihin natin yan sa opisina. Pag wala ka na sa opisina, doon ka na magpakawala. Kung gusto mo kahit sa gilid pa Oo. Di ko lang sure kung may machichismis dyan sa inyo.
Pero you have to protect each other. Hindi lang sarili mo, kundi yung minamahal mo. Sabi mo nga, TL mo siya, di ba? That means tinatagong love. O kung gusto mo maging true love yan, you have to protect each other's interest, best interest. Tapos, protect each other at all costs dun sa parte ng reputation ninyo. Especially kung gusto ninyong ma-hire ng mas magandang company, kung gusto ninyo na mas ma-promote pa, eventually gumanda lalo yung sahod ninyo to build a better future and lives. Ay, ang dami kong pangarap para sa inyo. Hindi lang sa elevator, kundi si helicopter. Diba? Pwede naman dun eh. O magrenta kayo ng helicopter o aeroplano, dun yung gawin. Kesa dun sa sariling opisina, may nagmamay-ari niyan. Doon kayo sa mga nirerentahan nyo, at least meron kayong liberty to do it. O kaya, sarili nyong lugar, magpatayo ka ng bahay. Kahit wala naman talagang second floor, magpalagay kayo ng elevator. Oh. Walang second floor pero may elevator. Kasi nga again, hindi nyo alam, baka yung elevator na yan, meron palang CCTV nang hindi nyo alam. Tsaka bibihira na lang talaga ako makakita ng mga building na merong elevator na walang CCTV. Parang halos lahat ng mga pinupuntahan ko pong building na merong elevator, meron na pong CCTV. And I guess yung mga wala pang CCTV, it's either meron po silang hidden camera or haunted na. Yung mga matatandang building na, as in hindi na renovate, walang pambili ng bagong elevator, yung tipong nagbe-blink na yung patay sindi na lang yung ilaw, ganyan, yung tipong kapag sumakay ka, kakabahan ka, yung feeling mo may lalabas sa sadako, ganun. Oh. So alam mo na kabisyo ha, huwag gagawin ang hindi maganda sa opisina. Kung meron kang gagawing masama at nakakaloka at chuk-chak challenge to long to get outside na lang para mas masaya. Pwede ka pang makapag-ingay. Anyway, if you want to share secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRBN's in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basta Princess, DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in super. Back na nerd. Secret. Dumidigay na. Secret File.